Hi, good afternoon everyone. I'm here and I'm back for my YouTube channel again. Welcome back mga habibi, and for today's vlog, I will vlog the very new restaurant here in Malacia. So here in Royal Commission. So we are finished vlogging the Al Masra Ballad branch before last year, way back last year. I think Christmas Eve ata yun. Sobrang ganda ng ano niya, ng ambience niya. So, tingnan natin kung pasok pa rin siya sa panlasa natin. So, let's find out, guys. This restaurant is located here in Royal Commission. Malapit lang siya sa may McDo at saka fitness center. So, yun yung pinaka-landmark nyo pag pupunta kayo dito sa lugar na ito. Lately ko lang nalaman na itong restaurant na ito ay nangunguna sa mga seafood restaurants dito sa Yanbu. So marami na siyang branches before, tapos ito ang pinakabago at pinakamagandang ambience sa balat ng lupa sa buong ano Yanbu na branch. For me, the best view siya kasi nga nandito siya sa may tabing dagat. So mostly kasi resorts yung mga nasa tabing dagat eh. But this one, kakaiba siya dahil restaurant yung nandito mismo sa harap ng dagat. More than 1 year yung pag-construct ng restaurant na ito. So ganun po siya pinaghandaan ng may-ari. So let's check inside. There's a lot of customers already waiting in the lobby, at itong mga isdang ito ang mag-welcome sa inyo. I love their unique chandelier, at sabi ng concierge kanina na ito daw pinagawa talaga to para dedicated lang dito sa restaurant. Napansin ko sa interior design nila, sobrang detalyado sa mga aquatic characters na gusto nilang ipakita sa mga customers, na mafe-feel ng mga customers na talagang nandito sila sa karagatan. This place is a fine dining restaurant. Ito lang naman ang nag-iisang Al Masra seafood restaurant. Kakabukas lang niya 3 days ago itong branch na ito, so sobrang daming customers yung nandito sa ngayon. In demand talaga siya, lalo na sa mga food lovers, mga vloggers, at mga taong mahihilig mag-picture. Alam nyo ba mga habibi na ang mga tao dito ay hindi masyado gumagamit ng Facebook, dahil mas preferred nila yung ibang application tulad ng Imo, Snap, or WhatsApp. At ngayon naman mga habibi, puntahan natin ang beach bar nila kung saan lahat ng seafoods na pwede mong ipaluto ay nandito. Per kilo pa rin ang labanan dito. So kung mas madaming timbang, mas mahal. Naghanap ako ng lobster, but unfortunately naunahan na tayo ng ibang customers. Pumunta ako dito ng 2 o'clock in the afternoon. Akala ko maaga na ako, kaso nga lang pala ang dami ng taong nakaabang. Sabi ni Moises, hindi daw muna ako mag-vlog today since madami nga talaga yung dudumog dito dahil bagong bukas na restaurant. Eh syempre matigas ang ulo natin, kaya nandito tayo. So hinatid lang niya ako dito sa restaurant, then pumasok din siya sa work niya. Dito sa second floor makikita mo yung mostly na dining area nila. So nandito yung family area, yung VIP lounge. Hindi ko na mapasok yung VIP lounge kasi nga fully occupied na rin siya. Shout out nga pala doon sa isang crew na nakilala agad niya ako, dahil siguro dahil nag-vlog ako before doon sa branch na pinagjujutihan niya. So he entertained me, or he approached me na makaupo agad sa dining area. 1 hour lang yung allotted time natin para mag-vlog dito sa restaurant na ito. So medyo limited yung time natin dahil wala tayong masakyan.